Oh, diba? Ito yung sa akin, ash brown. Amazing. Para na akong Korean superstar. Alam nyo guys, itong pang color na to, ito talaga yung ginagamit ko, yung ash brown. Ito yung hair ko. Simula nung nag-pandemic, hindi na tayo pwedeng lumabas. Lagi na talaga ako nagko-color ng hair. Dito lang sa bahay. Tsaka ito lang yung ginagamit ko in just 20 minutes. Maayos na yung color ng hair ko. Hoy, bakit may nagmamasahe? Tsaka sino tong mga to? Akala ko ba ikaw magkukulay sa mukha? Hoy, ayusin nyo ah. Oo naman na ba? Go, Sisi, takpan mo natin. Sisecure muna natin just to secure the colors. So, there you go! O, diba? Ito yung sa akin, ash brown. Amazing. Para na akong Korean superstar. So, ayan. Ito na yung naging color ng hair ko. I like it. Naging mas lighter na siya sa kanina. Diba?